sound check, test mic, sound check, test mic. So welcome po ulit guys sa ating channel Stock Play at bago po natin pag-usapan ang mga top trending stocks, ay huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel and paki-press na rin po si all button. Ayan. Para palagi po kayo ma-update at ma-notify sa mga bagong videos na i-upload po natin about stock market and minsan sa cryptocurrency. Ayan. So pagka uh, medyo sinisipag guys ano. So unahin po natin sa APL. Okay, so mag-update lang tayo, guys, no? At medyo pagod. Ayan So sa part na to kay APL, guys. So sabi natin, meron po tayo ditong trend line, no? Since January 21, 2021, right here, guys. 1, tapos 2, 3 and breakout, guys. So dito po sa part na to, since si APL is fresh breakout right here. So syempre a uh, ayan. Si APL is malapit po sa may resistance. So saan po? Ayan. So dito guys malapit sa 0.2. Or sabihin na natin sa 0.21 ano. And kasi ano naman siya eh. So, siya po ay area, guys, no? Ayan, pagka-resistance or support. So, hindi po siya nakafocus sa iisang price, no? Ayan. So, siya po ay area. ayan. So, since fresh breakout, guys, hindi pa natin alam kung fake out yan or talagang real breakout, no? So, mas safe kung siya ay magki-create po ng higher high, no? So sa APL para siya ay makapag-create ng higher high, so supposed to be dapat makapanik dito. Ayan. 0.2 to 0.21 guys, no? Ayan. So tingnan natin kung makakapanik. So kung hindi naman, Ede eh, syempre possible is babalik tayo sa may support. So, support level natin dito kay APL. So, ito po yung una guys. Right here. 0.18. Tapos yung pangalawa is, ayan sa baba. Right here. 0.17 ano. O, ayan. So, tignan natin bukas kung siya ay makakapanik. Ayan. So, dito kasi sa part na to, parang double bottom siya, no? So, ito yung first. Tapos, ito yung second, no? Ayan. So, mini double bottom, guys. Okay? So, sa moving average, i-check natin yung magiging problem, ano? Ayan. So, ito nga po, si 20, ano? So, ito po, guys, yung magiging problem natin kay APL. And, si 50 ba? Ayan. So, si 50 rin, guys, ano? So, let's see. So for now So yun muna ano Ayan So supposed to be dapat makapanik eh Kung talagang sya ay Real breakout no Ayan Tapos kay cloud O oh, yan so Si APL is nasa baba pa rin ng cloud eh So meaning niya, bearish pa rin ano Ayan Okay, tapos RSI Okay, so medyo okay naman si RSI, ano? Eh, so, breakout dito Right here Ayan Pero Sa part po na to Is wala pa siyang higher high, ano? Eh, Halos Ayan, ano? Okay So medyo hindi pa siya visible, no? Na siya ay higher high. Ayan. So pwede nating sabihin kasi ng resistance din 'to eh. 1 2 and 3 eh, no, 'di ba? So mas safe guys kung siya ay magki-create ng higher high, no? Since fresh breakout eh. Fresh breakout sa APN. Pero kung titingnan natin, medyo okay ano. Ayun sa APL. And kay MACD. Oh, ayun no, 'di ba? Good. So medyo nagko-converge guys. Ayun, si MACD line and signal line. Tapos sa ating histogram, series of higher lows. Ayun, so medyo okay 'to, ano? What about sa volume? So sa volume medyo okay pero not exactly okay ano. Ayan kasi base po dito dapat makapanik sa ating significant uh, resistance si OBV. Ayan. So ito po yung ating significant resistance guys ano. O ayan. So possible bukas mag retest tayo and sana mag-breakout guys ano. And kasi pagka di nag-breakout yan possible, is babalik tayo sa baba, no? No, so, ayan. So for now, yan muna kay APL, no? Yan so wala pa naman tayong magandang ano eh talagang yung uh, sa i bullish na bullish guys, no? So for now, medyo okay, ayan. Base po dito sa ating chart So, yung next natin, si Dito, guys. So, pasensya na po kayo at medyo nahihirapan po ako magsalita. Ayan. At medyo parang may halak. <laughs> Ayan. So, dito, next natin. Dito. Right here. Okay. Check natin, guys, si Dito. Dito. O, so, ayan. So, medyo nakasaw-saw lang sa labas eh. <laughs> di ba? So, we have here a downtrend line. Okay. 1, 2, 3, tapos 4. Ano? So, bukas tignan natin kung talaga magpiprint out na siya ng green candlestick. O, oh, ayan. Kasi ano siya eh, no? So, medyo nakasaw-saw lang sa labas eh. Ayan. Oh. So 'yung ating resistance For dito is here sa 10.45 guys. Or sabihin or sabihin natin sa 10.4 pala. Ayan. O dyan sa gitna ano. 10.4 Tapos uh, next is here. Ayan sa may first trend line natin ano sa 11.45. Ayan, kasi may meron po tayong trend line eh. Ayun, no? trend line. Ayan. So, for now, so, yun muna, no, si first resistance. Ayan, sa so 10.4, guys, malapit dyan. Right here. Okay? So, possible siya mag-retest doon. mm -hmm. So, yun muna for now kasi, ala eh. Lower high pa rin eh, no? Ayan, no? High, lower high. Wala. Ayan. So, wala pa rin. So, much better kung siya nga ay mag ng higher high. Even though na siya ay medyo nag-breakout na sa ating downtrend line. Okay? So, mas safe po kung siya ay mag ng higher high. So, for now, let's see, let's see. Tapos, sa moving average, uh, 20%. So, bearish pa rin, ano? Ayan, kasi yung ating mga candlestick is nasa baba pa rin, no? Short term moving average, no? Ito si 20, tapos si 50. Ayan, ano? Ayan, so kay 100. So, dito guys, so confluence to, no? Na siya ay matigas na resistance, guys. Sa 10.4. So, ayan, ano? So, we have here a confluence sa ating 100 day. you know Ayan no? So, bukas tignan natin kung siya ay makakapanik or magre-retest lang. Then, uh, kay Cloud, pwede bearish pa rin. Ano? Siya po ay nasa baba ng cloud. Ng ating mga candlesticks. Ayan. Then, kay RSI, So, dito wala pang breakout. Ayan. So, this is a trend line din. Ano? So, we have 1, 2, 3, and 4. No? So, bukas tignan natin kung makakapanik. Ayan. So, trend line yan. Eh. Tapos, kay MACD. So, halos pare-pareha sila. No? Medyo, no? Medyo nagre-recover, guys. Ayan, no? Diba? Diba? So, pare-pare sila ng itsura. So, medyo nagko-converge si MACD line and signal line. No? Ayan. Tapos, eto rin. Ano? Ayan. Series of higher lows. Nice. Then, kay volume. Ayan. So, medyo nag-hold dito sa part na to. Pero, dapat kasi, ano siya. Talagang mag-spike yung volume niya. No? To create a higher high. So, for now, still bearish pa rin. Wala eh. So, pababa yung ating trend, no? Or yung ating volume. Ayun, no? High, lower high, lower high, lower high. So, wala pa rin eh. Based po dito sa ating volume. So, pababa yung demand. Ayan ano So, tignan natin kung magkikrehit ng Higher high, no? Para mas safe. So, for now, wala pa. So, next natin, eto si PSEI. So, I think, baka nag-bounce to. Okay. I-check natin. Ayun, so, nag-bounce nga sa may volume, ano. So, ayan. So, nag-bounce. Eto si PSEI, pero meron pa rin tayong problem dyan. Right? Ayan, no? Kasi this is a trend line na pababa. Down trend line. Ano? 1, 2, 3, Okay, up with lang. 4, 5, and ayun. Retest, guys. So, bukas is crucial to, no? So, tignan natin kung makakapanik. Since, meron pa po tayo ditong dapat basagin na resistance. Ayan, no? So, mas matigas po si horizontal compare sa diagonal, ano? Ayan. So, supposed to be dapat makapanik sa 6,500. Ayan, para ano, ano? Siya ay makabalik. So, for now, yun, no? So, tignan natin kung siya ay magbe-breakout bukas. So, sa 20-day, So, still bearish pa rin short term. 50. Okay, so bearish pa rin. 100. Bearish. 200. Ayan. So, ito po yung sinasabi natin. Ano? So, tignan natin kung makakapanik dito. Sa 200 day. So, pagka guys, nag -retest, okay? Tapos, hindi na sustain at bumalik sa baba. Nako, So, ibang usapan yun, guys. So, napagkaganon yun, nangyari. So, for now, medyo okay naman. Pero, still bearish pa rin yun, ano? Siya ay nasa baba ng 20, 50, 100, saka 200. Ayan. So, this is a relief bounce, no? Ayan. Relief bounce, guys. Tapos, RSI, uh, okay. So, retest din sa ating trend line, ano? Ayun, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and possible dito, 10. So, tingnan nga natin kung makakapanik. Kasi sa part na to, medyo sumausaw lang sa over sold area. Right here, oh. Diba? Ayan. So, tingnan natin. Tapos kay MACD, So, medyo lager to. Okay, si PSEI. Ayan. So, si MACD line is hindi pa rin po nakabaloktot. Papataas. Tapos, si histogram is meron naman na isa pero be cautious pa rin. Ano? Ayan. What about sa volume? So, sa volume guys, medyo nag-bounce naman. So sabi nga natin this is a relief bounce. Okay, pero wala pa po tayo nakikitang higher high, no? So yun po kasi yung pinaka-importante, import ayan sa so, nabubulol ulit. So siya dapat ay mag-create ng higher high dito po sa volume. So for now, this is a relief bounce, okay? So mas safe siguro kung siya ay mag create ng higher high, no? Ayan, so wala pe. So, tignan natin. So, next is wait lang. Ito si MM, no? MM MM Ayan. Search natin. Tapos, ayan, zoom. Or er, full screen. So dito guys, okay. Nice, nice, nice. So nag-spike yung percent. So from here, so almost 7% no. So dito po sa part na to, yung ating resistance is sa 5.2, right? 1 2 3 4 and 5. So possible dito no, sa 5.2. So, tingnan natin kung makakapanik dyan. No? Ayan. So, possible kay MM is mag -retest. Or kung medyo swerte, so, siya ay possible makapanik hanggang dito, no? Sa 5.48 uh, something dito sa ating second resistance, ano? So, ilang percent dyan? Ayan, 8 point something percent. So, for now is mag-focus muna tayo sa may first support. Ayan, sa so 5.2. Or sa ating resistance pala, ano? So, support yung sinasabi ko. Ayan. So, resistance guys. First resistance natin kay MM. Okay, sa so 5.2. Tapos yung support, syempre dito guys, ano? Sa so 4.8. Ayan. It is around here. Okay. So medyo okay naman ay kasi nakapanik eh Pero Yun nga ano Wala pa po tayong higher high So yun po guys yung pinaka Crucial part Ayan pero kung titingnan natin nakabalik na sa ano eh sa may channel eh no ay no so this is a channel so siya ay overextended na no Ayan no? di ba? So sell up, tapos sideways, sell up. Okay, pump. Tapos dump right here, tapos sideways ano? So almost triple bottom dito, guys. So one, two, and three. So, ayan. na, no? So, para siyang triple bottom, guys. Ayan. Then sa ating moving average So 20 So still bearish pa rin eh Ayun oh So 50 Tapos 100 Bearish Still bearish pa rin guys no 200 So hindi kita si 200 Tapos kay cloud So ayun nga bearish pa rin ano Siya po ay nasa baba ng cloud eh That's why siya ay bearish NKRSI So, dito po sa part na to, medyo okay, pero i-check natin dito. Ayan. O, oh, ayan. Kasi retest lang din to, yun. Di ba? So, we have here, wait lang. So, hindi gano'n sa Mac eh. Ayan, o. Oh. So, we have here one. Okay, one. Oops, wait lang. Uh, hatak. One. One. 2, tapos 3, ano? So, this is a retest pa lang, guys, actually. Ayan. So, para mas makita natin, edi syempre, magbura tayo. Burat sulat, no? Ayan. So, we have here a downtrend line. 1, 2, 3. So, sana, guys, makapanik bukas, no? So, pagka hindi, so, alam na, no? So, babalik tayo dito guys sa may support kung di po siya makakapanik. Diyan, no? Then, sa ating MACD. So, medyo okay to no? Talaga. Ayun no? di ba So, nagko-converge uh, si MACD line and signal line. Nice, nice. Ayan. So, medyo okay. Tapos, kay volume. So, pare-pareha sila, eh, no? Ayan. So, wala pa rin Higher high dito sa may volume Ayan Yun nga lang ano Ayan. So sana bukas mag print out Da sila ng higher high sa volume okay, Para Medyo okay ano So for now ano muna Ayan So tingin tingin So walang pang BP eh, de Tingin tingin muna ano So next po natin MM tapos PHA So, isunod natin si PHA, guys. Ito, PHA. So, ilang minutes? Okay, 20 minutes. Sakto lang to, no? Mga 30 minutes. So, dito po kay PHA, guys. Okay, posit. Wala. So, wala pang breakout, no? O, so, ayan. So, medyo nag-ano lang siya medyo pinitik na konti, pero wala pa rin eh no So si PHA is na sa downtrend pa rin guys series of lower highs high lower high lower high lower high pa rin eh So wala pang breakout no Tapos sa moving average right here 20 so bearish short term 50 bearish 100 short term bearish ito si PHA no tapos kay cloud ayun so medyo nag hold naman kay cloud kasi meron po tayo ditong confluence dahil si cloud is may flat line ayun no so sa part po na to tignan natin kung siya ay double bottom so ito yung first tapos ito po yung second ano? ayun So, let's see. Ayan. Tapos, sa mga indicators natin, i-check natin, guys, ano? So, dito po sa part na to, wala pang breakout. Ayan. So, wala pa rin siyang higher high, no? Ayan, no? Diba? Tapos, kay MACD, So, wala pa rin eh. Si MACD line is hindi pa po nakabaluktot at papataas, no? Then, kay volume... oh yan. So, pare pareha sila, no? Pre-leap bounce ang nangyari, guys. Ayan. So, wala, eh. So, sinundan lang yung isang bounce kahapon, ba? O, oh, kahapon, ano? So, kahapon kasi bounce na, eh. Tapos, sinundan ulit ng bounce ngayon. Ayan. So, for now is wala pa wali. Dower high pa rito. Ah. Okay, so bearish pa rin uno. save tapos and last, ito sa si isen. So ilas na natin 'yan, ano. Ayun. So paanim-anim lang tayo, pa lima-lima. Ayun, so pwede na. Kesa wala gaisa na. Ayun. Isen. So medyo okay naman siya ngayon pero still sideways pa rin ano. So hindi po siya makapag-create dito ng higher high sa 7.2 pesos. Ayun. So ito po yating first resistance 7.2 pesos. Okay? So dito po sa part na to So ang support natin is 6.9 pero possible pa rin na siya ay mag-retest dito sa ating trend line ano? dito malapit sa 6.75 right here o, so, ayan. tapos so sa mga ano natin moving average 20 okay so medyo nahirapan makapanik sa 20 ano 20, 50 same din dito kay 50 Okay? So, confluence yan, ano, no? 20 saka 50. Tapos, 100. Short term pa lang to, no? Short term bearish. Ayan. Then, kay cloud, bearish. Bearish pa rin, guys. Ayan. So, dapat po kasi is mag-create sila ng higher high. Okay? Para mas uh, safe at mas okay yung ating entry ano baka kasi biglang maging fake out eh, pagka wala pang higher high no so dito rin got rejected right sa ating resistance so medyo din nakapanik wali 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 no then here so nag converge pero siya ay pabebe pa eh diba? sa price action natin medyo nagpabebe si Eason ano? so dito tignan natin kung fake out to Ayan. let's see so sa volume so break out na nga sa neckline ano? tapos since siya ay fresh breakout that's why nagkaroon po ng throwback Ayan, ano so kung siya ay bubuhusan pa bukas So, possible naman, ano? Nababalik po tayo dito sa neckline. Right here. Ayan. Okay? Tapos, ano ba to? So, trend line ba to? So, medyo-medyo trend line. Right here. Ayan, no? One, two, three. Pero, pero parang ano siya, Not exactly, ano? medyo hindi tumama rito eh ayan. Okay. So I think tapos na po tayo sa ating update for this uh, day. So salamat po sa inyong walang sawang suporta sa ating channel. Maraming maraming salamat po. See you po sa next video. Bye-bye.